So nakakapagluto tayo, nakakapagpakulo tayo. Ay! Hello! Welcome back sa channel natin, and today papakita ko sa inyo yung bago nating power station. Ito yung Bluetti AC300. Paired siya sa battery pack na Bluetti B300. So unlike sa AC200P or AC200 Max, ito pong AC300 ay walang battery. So etong malaking module na to ay yung inverter niya, yung charging circuit niya lang. So, kailangan mo pa netong Bluetti B300. So, ito yung battery pack niya. For size comparison po, ito yung Bluetti EB3A natin. Ayan. So, makikita nyo, super laki talaga niya. So, bakit napakalaki niya? Kasi yung wattage ng ating AC300 nasa 3,000 watts. So, kayang-kaya niyang paganahin yung bahay natin na ito. Tapos, yung battery natin meron siyang 3,072 watt hours. Compared sa EB3A na nasa 268 watt hours lang. So parang mga nasa 11 times more yung capacity nito. So yung AC300 natin, ang kasama niya sa packaging ay meron tayong AC charging cable, tapos DC charging cable na meron dalawang pair ng MC4 connector at cigarette lighter port na merong MC4 connector para pwede mo siyang i-connect dito sa ating DC charging cable para pwede mong i-charge gamit yung sasakyan. So yun, tatlo. Nakalagay siya sa Bluetti bag. Tapos yung B300 meron siyang capacity fusion cable. Ito yung pang-connect sa battery papunta sa inverter. Meron din kasamang MC4 to XT90 kasi itong B300 pwedeng i-charge separately, directly dito. Meron siyang XT90 connector. So gaya ng sabi ko kanina, itong AC300 wala siyang battery. Inverter lang at yung mga charging circuit niya yung nasa loob. So kahit i-turn on mo yan, hindi mag-on. Ito naman B300, pwede siyang magamit ng standalone kasi andito na yung battery niya. So pwede mo i-turn on. Meron siyang 12 volts DC na cigarette lighter port. May USB-C 100 watts at USB Type-A 18 watts. Kung makikita nyo, meron ditong battery indicator, mga LEDs. Tapos yung switch ng DC output. Etong USB tsaka yung 12 volts. So bago natin ikabit yung battery, pakita ko na sa inyo yung mga makikita natin dito sa harap. Meron tayong 12 volts na output, 12 volts, 30 amps, pero hindi siya katulad nung cigarette lighter port. Parang meron siyang threaded na aviation plug na style. 2-pin, hindi natin basta-basta magagamit to. Kailangan pa natin bumili nung plug para dito. Pero ito naman kasi ay pang home backup talaga. So pag sa bahay naman, bihira naman talaga tayong gagamit ng 12 volts. Tapos meron tayong cigarette lighter na port dito. Kailangan yung ingatan kasi 24 volts to. 24 volts, 10 amps yung maximum. Tapos USB-C, 100 watts. Tapos Type-A, 18 watts, dalawa. At yung Type-A din na 5 volts, 3 amps lang. Meron din pala siyang wireless charging sa taas niya, dalawa. Maximum output ay 15 watts. Tapos meron tayong 6 na AC outlet at RV na plug dito. Kapag gusto mo ikabit sa bahay nyo, yung malaking plug, dito nyo ikakabit para kaya nyo i-support talaga yung 3,000 watts. So, in the future, papakita ko sa inyo kung paano natin pwede ikabit to sa bahay. Tapos sa side, tignan natin sa side. Meron tayo nung AC input. Kapag i-charge mo to sa AC, hindi mo na kailangan ng power brick. Kasi built-in na yung AC charger niya. Kakabit mo lang yung pinakita ko kanina. Ito yung AC cable. Ayan. Kung makikita nyo na yung mga cables na kasama niya, beefy talaga. Makakapal. Kasi high power nga itong power station na to. Tapos ito yung DC input natin for solar charging or sa car charging. Tapos meron siyang communication interface dito. So, kung gusto mong i-parallel dito, I think pwedeng pagkabitin yung dalawang ganito. Yung cable na kailangan is sold separately, hindi kasama sa AC300. Tapos dito yung connector port ng battery. Ayan. So, meron tayong dalawa kasi pwede kang magkabit dito up to 4. Pero bakit dalawa lang to? Kasi yung battery, ayun, meron siyang dalawa dito.
So kapag meron kang dalawang battery, yung isang battery, kakabit mo dito, papunta dito. Yung second battery, kakabit mo rin ulit dito, pero papunta naman dito. Tapos yung dalawa pang battery, pwede mong pagkabitin pa dito. So up to 4 na B300 ang pwede mong ikabit dito para sa total na 12,288 watt-hour. So napakalaki. Tapos sa B300 natin, ayun, napakita ko na nga yung battery connector dito. Tsaka meron pa tayong XT90 for DC input. Pwede mong gamitin to pang charge ng solar panel. So pwede mong i-charge yung battery from the AC300, pero pwede mo rin siya directly i-charge gamit to. So 12 to 60 volts yung maximum input. Tapos meron din tayo dito charger input port pa ulit na 7909. Ito yung parang charging port din ng EB3A. Kasi may nabibiling AC charger ng Bluetti na pwede mong ikabit dito up to 500 watts to. Tapos ito up to 200 watts. Dun sa AC300 naman natin, dito sa AC charging natin up to 3,000 watts. Ito naman ay up to 2,400 watts. Kasi dalawang string ang pwede mong ikabit dito na solar panel. 1,200 watts ang isa. So 2,400 yung maximum. Try na natin ikabit yung battery. So dito makikita nyo merong pang lock unlock. Ayan. Nag-turn on na automatic. Ayan. Pero nagbibip siya, may alarm. Kasi ang nangyari, ayan, may error na lumalabas. Communication cable error. Nangyari yan kasi hindi nakalock. Ito. So kapag sinaksak nyo, ito, kailangan nyo ilagay sa lock position. Ayan. Ayan, kapag nakabit nyo na yung cable, turn on nyo na dito sa B300. Nakakabit ko na yun before. Nung una, hindi naman siya automatic nag-turn on. Tapos, pag tinurn on mo yung B300, magte-turn on na rin tong AC300. Ayan. So, nawala na yung alarm natin. Tapos, makikita nyo na dito yung capacity ng battery. 71%. So, sa main screen ng AC300 natin, makikita natin yung input galing sa PV, galing sa grid, yung DC load, at yung AC load. Wala tayong physical na switch para sa DC at AC natin. So, touch screen lang siya. Ayan. Pag press nyo yun, pwede nyo i-turn on. Ayan. So, naka-on na yung DC at AC natin. So, yun yung sa homepage. Meron din ditong tab na for the settings. Pwede natin palitan yung language, output voltage. So, by default, nakaset na sa 230 volts at 60 Hz, which is yun yung tama para sa Philippines. DC input source, pwedeng PV kung solar panel yung ikakabit nyo, or pwede nyo iset to others kapag i-charge nyo siya gamit yung sasakyan nyo, or other na power source. Kasi pwede rin siyang ikabit directly sa battery, so isiset nyo yung sa others. Para pumunta sa next page, may next dito. Ayan, buzzer settings, eco mode, tapos working mode. Meron tayong options dito na standard UPS. Ito yung UPS na alam natin, which is kapag may power yung grid, dun manggagaling yung power, at kapag nag-brown out, kukunin niya yung power sa battery. So yun yung standard UPS. Time control UPS, ganun din, pero pwede mo iset yung time kung kailan mag-work, kung kailan niya kukunin yung power sa battery. PV priority, eto naman yung kapag ipa-prioritize niya yung pag-charge ng battery gamit yung solar panels. Tapos customize UPS, ayan, mas makokontrol mo yung time kung kailan mo gustong mag-charge sa grid at kailan mo gustong i-discharge yung battery. Usually, ang kadalasang gagamitin natin dito ay standard UPS kung gusto mong gamitin as backup power sa bahay to. At kung meron ka solar panel, yan, PV priority UPS naman. At kung gusto mong makatipid naman ng kahit wala kang solar panel, pwede kang mag-enroll dun sa POP ng Meralco. Ito yung yan, no? Yung peak of peak ng Meralco. Kasi pwedeng mag-iba yung price ng kuryente kapag off-peak. So, magiging mas mura kapag off-peak. Tapos kapag peak time, yun yung mas mahal. So, ang gagawin mo, kapag gagamitin mo dito sa Customize UPS, pwede mong iset na kapag off-peak time,
dun mo i-charge yung battery. Parang bibili ka ng kuryente sa Meralco na mas mura at saka mo gagamitin yung battery mo kapag peak time naman. So, isi-set mo kapag peak time, dun niya gagamitin yung battery. So, pwede ka makamura kung naka-enroll ka dito sa peak of peak ng Meralco. After nun, may silent mode. I think etong silent mode ay babagalan niya lang yung pag-charge sa battery para hindi masyadong maingay yung fan ng power station. Tapos etong max grid input current, pwede mong iset yung max na power ng AC charging kapag nakakabit ka sa grid. Meron tayong basic mode at advanced mode. Yung basic mode, and up to 10 amps yung maximum sa basic mode. Tapos pwede mong pababain. Ang 10 amps nasa 2,200 watts. Pwede pang mas mataas kapag pipiliin mo yung advanced mode, which is, merong warning dyan. Kasi pwede magkaroon ng problema kung mali yung ilalagay mo. Tapos mayroong password login. Kailangan mong kontakin yung Bluetti customer service para mabigyan ka ng password. At pwede mong ma-set ng mas mataas sa 10 amps yung max grid input current. Yan. So, for now, 10 amps muna tayo. Next page natin, ang susunod ay PV Parallel Enable. Ito ay settings para sa solar panel na nakakabit sa power station natin. Usually, naka-off lang yan. I-on mo lang yan kapag yung VOC ng solar panel mo ay less than 150 volts, pero yung max wattage ay 1,200 watts. So for example, meron kang isang string ng solar panel, tapos yung max wattage mo ay 2,000 watts. Di ba meron tayong dalawang string na pwedeng ikabit. So kapag kinabit mo lang yung isa, ang max niya lang talaga, di ba? Per string ay 1,200 watts. So hindi mo magagamit yung excess sa 2,000 watts mo na panel. So pwede mo siyang i-parallel enable para magpa-parallel yung dalawang input neto. Kukunin nung isa yung excess na power dun sa isa pang solar panel. So, para magamit mo yung buong power nung solar panels mo. Yun yung pagkakaintindi ko. Itetest natin yan in the future. Titingnan natin kung paano talaga siya nag-work. Tapos, eto, may Bluetooth. Alam nyo na yan. Kung gusto nyo ikabit sa phone. Tapos, Wi-Fi. Pwede rin Wi-Fi. Touch sound, backlight, sleep time, tapos date. Ayun, tapos pwedeng i-factory reset. So, yun lang. So, yung mga settings niya ay napaka-simple. So, ginawa talaga nilang simple to kasi kung gusto mong magkaroon ng solar power na system sa bahay mo nang hindi ka na nagse-set up, ayaw mong mag-DIY, eto po, napakadali. Bibili mo lang, saksak mo yung battery, meron ka ng solar power system. Yung settings napakadali, wala masyadong advanced na pwedeng iset kasi yun, ginawa talaga nila para maging madaling gamitin. Tapos dito sa data tab, pwede nyo makita yung product info, yung serial number, inverter and charger info. So kung makita mo yung voltages ng papasok, DC input sa PV, sa grid, yung wattage ng DC output, wattage ng AC output. Ayan, so makita natin yung AC output natin, 230 volts, 60 Hz frequency. Tapos battery information. So, ayun nga, sabi ko pwede tayo magkabit ng up to 4 na B300. May isa lang tayo nakakabit ngayon. Andito siya sa battery 1, 70% yung capacity. Tapos alarm history. Ayan, kapag nagkakaroon ng problema yung power station, so may history dito makikita kung ano yung nangyayari. Ayan. Tapos meron ding alarm tab kapag may error na nangyayari. Katulad nung kanina kapag na-disconnect yung battery, lilitaw dito yon. So ayun, kapag in-unlock ko yung battery dito, ayan, mag-a-alarm yan. Tapos nilock ko lang ulit, mawawala na to. Pag hindi nawala, pwede nyo namang i-clear lang. Ayan, tigil naman yan. So okay yung battery cable niya kasi meron talagang switch siyang pang lock. Alam niya kapag nadi-disconnect. Next, i-test natin yung mga ports nito. Nahin natin dito sa 12 volts output port. Nakapatay. So, i-on muna natin. DC, AC. So, 13.4 volts yung output natin. Ito. Tapos dito sa ito, 25.6 volts. So, yun. Again, warning lang, hindi to 12 volts, 24 volts to. Itong cigarette lighter port, baka masira yung isasaksak nyo dyan. Tapos USB, USB-C, test natin.
So power delivery siya na 100 watts. So hindi niya supported yung Samsung AFC, Huawei FCP at SCP kasi power delivery port lang siya. Pero totoong 100 watts naman siya. Yung eto naman. So QC 3.0 max voltage ay 12 volts. Diyan supported niya na yung Samsung AFC at Huawei FCP. VOOC hindi niya po supported yan. Tapos eto yung mas mabagal na USB. So hindi QC 3.0, normal na USB lang yan. Next ay yung ating AC na. Test natin. For sure naman ay pure sine wave to. At since adjustable din yung frequency, Bluetti naman to, so for sure tama naman yung mga makikita natin. Ayan, 231.2 volts. Ang frequency ay 60 Hz. Saktong-sakto. Test natin yung kung pure sine wave ba. Ayan, so pure sine wave po talaga. Ayan. Ayan, nalobat na. Nakita nyo naman, pure sine wave po talaga siya. Next, i-try natin siya i-charge gamit yung AC cable natin. So, to charge, ayan, pupunta lang tayo dito sa gilid. Unscrew nyo yung cover. Ayan, i-align lang. Ayan, makita nyo naman yung tuldok doon na puti. May tuldok doon na puti. Screw. Saksak natin sa ating AC. Tingnan natin kung na-detect na yung grid. Ayan, may narinig akong relay. At yun, nagsa-charge na siya 2,300 watts. Tapos makikita nyo rin dito sa ito. Ayan, nagbi-blink na. So, ibig sabihin nagcha-charge. Yung battery indicator natin, yung 20%, wala siyang LED. Ewan ko kung ganun ba talaga or may defect yun sa atin. Nakikita naman natin yung capacity ng battery natin dito. So, kahit hindi naman natin makita yung LED dito, okay lang. Ayan, so gaano katagal i-charge kung ganyan kabilis yung pag-charge natin. Ang pag-compute po ay yung watt hours natin. Ayan, 3,070 watt hours. Tapos i-divide nyo lang kung ilang watts yung pumapasok, which is 2,300 watts. 1,072. Tapos divide ng 2,300. So 1.3 hours. Puno na siya. Ganun kabilis. So pwede nyo pang pabilisin yan kapag papalitan nyo yung max grid input current natin to mas mataas. Kasi ang alam ko up to 3,000 watts yung kaya nung AC charging natin. So kapag ganun kabilis, kaya niyang punuin yung B300 natin na isa lang in 1 hour. So more than 1 hour ng konti yun kasi meron silang tinatawag na trickle charging time, which is 30 minutes to 1 hour. Kasi kapag malapit na mapuno yung battery natin, yung pag-charge ng battery, medyo bumabagal na. So, yun yung nangyayari, yung trickle charge. So, imbes na continuous na 2,300 yung pag-charge, kapag malapit na mapuno, bumabagal siya. Normal po yun. So, kapag yung kinompute nyo na dinivide nyo yung battery capacity sa charging input, dagdagan nyo na 30 minutes to 1 hour para sure. Pero pag nag-trickle charge naman na siya, almost full na talaga yung battery eh. So, kahit hindi nyo nahintay yung mapuno talaga na sobra. Next, i-try natin gamitin yung app. So, pupunta lang kayo sa Play Store or sa App Store. I-download nyo yung Bluetti app. Na-download ko na before. Tingnan natin kung pwede natin connect offline mode. Ayun, meron, nakita na natin agad. AC300. Ayan. So, nakikita natin dito sa display natin. Pwede rin patayin yung DC at AC dito. Makikita rin yung battery pack. Ayan, pack 1, pack 2, pack 3, pack 4. Ayan. Tapos sa settings, ano ang pwedeng iset? Ayun. Yung working mode, pwedeng iset nga sa standard UPS. Yung pinakita na natin kanina. Ayan. So, parang mas madaling iset dito. Kasi mas madaling i-navigate yung mga settings kapag sa phone, sa app nyo ginawa. So, hindi na maganda dito. May app ka. So, yung working mode lang yung pwedeng palitan. Yung voltage, yung frequency, DC input source, hindi nasa-set dito. And so, pwede rin mag-upgrade. Siguro pag may bagong firmware, pwede nyo i-upgrade. So, offline mode yung ginawa natin kanina. Pwede rin kayo mag-login or register para pwede nyo ma-access to through Wi-Fi kapag wala kayo sa bahay. Kasi kapag Bluetooth, kailangan malapit kayo dito. Pero kung i-register nyo siya
And pwede nyong ma-access siya remotely talaga. So pwede nyong patayin yung power station gamit yung app kahit wala kayo sa bahay nyo. Next, ang hindi pa natin natitest ay yung AC. Hindi na natin itetest for now kasi gusto kong magkaroon ng mas in-depth na testing. Titingnan natin kung anong devices ang pwede nating isaksak. Pero I'm sure basta less than 3,000 watts ang isasaksak nyo, pwede po dyan. Pwede yung computer, pwede ang aircon dyan. For sure, pwede aircon. Tatry natin yan sa separate na video. Pwedeng fan, pwede rin pang charge to ng e-bikes nyo. Sa manual, nakalagay naman yung mga pwede nyo gamitin at kung gaano katagal. Pakita ko sa inyo. Well, para sa dalawang B300 to. So, i-divide nyo lang na lang by 2. Pwedeng microwave, pwedeng ref, washing machine, ayan, air conditioner, pwedeng pang charge ng smartphone, ng laptop, pwedeng desktop, sipa, pwedeng bench grinder, welding machine na 1,800 watts. Ayan, circular. So, halos lahat kaya niyang paganahin. Kasi nga, kayang-kaya na itong paganahin yung buong bahay nyo. As long as less than 3,000 watts yung wattage na ginagamit ang bahay nyo. Remember kanina nung pinakita ko sa inyo yung pag gusto nyo taasan yung max grid input current, tapos hihingan ka pa ng password kapag gusto mo pang taasan. Ito po yan, no? Kaya ganun. Tignan nyo yung ating extension. Ayan. So 55 degrees, 56 degrees na tong pinakamainit na part dito sa ating extension kung saan nakakabit yung ating AC300. Kasi yung 2,300 watts, hindi po biro yan, napakalakas na yan. So umiinit na yung extension natin. So kaya nila ginawa yun para sure ka talaga na kapag tinaasan mo ay hindi ka magkakos ng sunog. So etong extension natin ay medyo alanganin to kasi ang init na niya. Umaabot na ng 52 degrees. So kapag eto, i-charge nyo sa grid, kailangan nyo siguraduhin nyo yung pagsasaksakan nyo ay kaya nyang isupport talaga yung 2,300 watts or kung papalitan nyo ng mas mataas, up to 3,000 watts, kailangan sigurado kayo na yung wiring ng bahay nyo, yung saksakan nyo, ay kaya isupport yan 3,000 watts. Kasi usually yung mga saksakan natin, yung ibang gumagawa ng bahay, manipis yung kinakabit sa mga outlet, iinit talaga yan. So gusto mo talaga kapag ikakabit mo to sa heavy duty na saksakan talaga para hindi ka mag-cause ng sunog. So magte-test na tayo sa pag-charge ng solar panel natin ngayon. Unahin natin muna yung portable solar panel ng Bluetti. So ayan yung solar panel natin. Kakabit natin siya sa ating AC300. Para maikabit natin siya, gagamitin natin yung etong connector niya, PV charging cable. Kakabit lang natin yung MC4 connector ng solar panel dito sa isang pair dito. So may label yan, nakalagay ayan, DC1 tapos PV plus at PV minus. Make sure DC1 pareho. Then kakabit natin siya dito sa pangalawa. Then check natin. Ayun, may 60 watts at nag 0 ulit. So hindi consistent. Siguro dahil masyadong maliit yung solar panel natin at gusto nito yung malaking talagang solar panel. So try naman natin itong dalawang 200 watts. Naka series yan. Ganun din yung pagkabit, same lang. MC4 lang din naman yung connector niyan. Lipat natin to. Then check natin. Ayan. So meron tayong consistent na 248 watts. Okay, so after searching the internet kanina, nakita ko na may minimum na 100 watts before mag-charge yung PV natin. Kaya nung trinay natin yung eto, yung Bluetti natin na 120 watts na solar panel, hindi siya nag-charge kasi less than 100 watts yung na-harvest niya. Pero nung eto, dalawang 200 watts, nag-charge siya. Try natin kung isang 200 watts lang yung kakabit natin. Ayan, kinabit natin yung isa. Ayun, 128 watts yung harvest natin. Nag-charge pa rin siya. Try naman natin tong isa ng 100 watts dito. Solar homes. So kahit naman below 100 watts, nag-charge pa rin siya. Ayan, so 227 yung total natin. Try ko ulit yung Bluetti na solar panel natin. Ayan, nakaka-harvest na yung PV 120 natin. 86 watts.
Kanina kasi medyo maaga pa eh. Kaya mahina pa yung harvest niya. Ngayon tumaas na. Ayan siya oh. So gusto ko talaga malaman kung ano yung minimum na wattage before siya mag-charge. Kaya kinabit ko etong isa nating portable na solar panel. At ayun, ayaw niya nga mag-charge. Ayan. So now na-test na natin na nag-work naman yung solar charging ng AC300 natin. Try naman natin i-charge directly yung B300 natin. Kasi meron siyang, ayan, may XT90 connector dito. Pwedeng kabitan ng solar panel. So ito yung connector niya. Try natin ikabit. So MC4 din. Kakabit nyo lang yung solar panel nyo dito. Max daw ay 200 watts to. So ikakabit natin itong isang 200 watts na solar panel natin. Tapos dito lang ikakabit. So kapag i-charge mo yung B300 na battery directly, hindi lilitaw dito. Kasi tingnan, tatanggalin ko yung PV natin. Ito yung PV sa AC300. Tanggalin natin. Ayan, magzi-zero dapat yan. Pero dito, makikita nyo yung battery, nagcha-charge. So hindi natin makikita kung ilang watts yung pumapasok dito kasi hindi nga siya lilitaw sa display. Unless maglalagay tayo ng watt meter. Pero alam natin nagcha-charge kasi ayan, gumagalaw yung LEDs. So aside sa solar, pwede ring i-charge to sa sasakyan. Ang gagamitin nyo ay yung car charging cable at yung PV connector din. So connect nyo lang dito. Tapos yung MC4, i-connect nyo dito. Make sure same na DC1 or DC2. Then saksak nyo na sa cigarette lighter port ng sasakyan nyo. Yung akin nandito. Make sure nakasaksak na mabuti. So most ng sasakyan, walang power yung cigarette lighter port unless umaandar yung sasakyan. Papaandarin ko lang yung sasakyan muna para mag-start tayo mag-charge. Ay, bago pala natin i-start yung sasakyan or ikabit dapat yung cigarette lighter port, dapat pumunta muna kayo sa settings. Tapos sa pinagkabitan nyo na input source, i-select nyo yung others. Ayan. Kapag i-select nyo lang PV kapag solar panel, tapos others kapag ikakabit nyo sa sasakyan or sa directly sa battery. Turn on lang natin yung sasakyan. Ayan, nagbi-blink na. So mag-start na siya mag-charge. Ayan, meron na tayo 96 watts. Kung medyo mataas pa yung voltage, kaya nyo yung umakyat hanggang 100 watts. So 100 watts ata maximum. Pwede rin ang 24 volts dyan. Mas tataas pa ata. Maabot ng 200 watts. Siguro next time ipapakita ko rin sa inyo kung paano siya ikakabit sa directly sa battery. Pero sa ngayon wala kasi tayong connector, so gagawin na lang natin ng separate na video. Titingnan natin kung ano yung maximum na wattage ang kaya nating i-charge kapag kakabitan natin siya ng extra na battery, yung hindi B300. So habang nandito na rin tayo, i-test na rin natin yung AC niya. Tama. Try natin magluto gamit yung bago kong biling induction cooker. Ito ay parang sabi 2,200 watts. So itatry natin. Binili ko talaga to para sa ating camper van. Sa camper van ko sana i-demo to kasi doon natin siya pwedeng ilagay. Pero nasa talyer yung ating camper van, nag-overheat. Ayan, so inaayos pa nila. Kaya madidelay yung video natin tungkol dun sa ating camper van. Try natin magluto gamit yung ating AC300. So turn on natin yung AC. Ayan. Sira. Hindi ko kaagad binuksan. Basag pala oh.
natin kung gumagana. Ayan, gumagana naman siya, 1,369 watts. Minit naman. So hindi naman talaga siya 2,200 watts, nasa 1,500 watts lang. Dagdagan pa natin yung load. Ito naman ay 1,300 watts electric na kettle. Turn on natin. Ayan, wilo na. So load natin ngayon 2,920. So almost 3,000 watts. So nakakapagluto tayo, nakakapagpakulo tayo. Ay. Yan, kumukulo na yung tubig natin. Gamit niya 1,500 watts na load. So ayan po ang ating Blue Yeti AC300. Natesta natin yung kanyang output. Kayang-kaya niya. Mostly lahat na appliances niyo mukhang kaya niyang paganahin to kahit aircon. Napaka gandang product, pang home backup talaga. Pwede mo rin siyang gamitin na pang camping pero medyo mahirap kasi mabigat. Pero kung gagamitin mo siya pang RV, pang car camping, pang camper van, pwede po kasi pwede mong ilagay lang sa loob ng sasakyan mo. Pag meron ka ng ganun, madali na lang yung pagluluto mo. Kasi yun usually yung iba, nagdadala ng butane para makapagluto. Eto, kung meron kang electric na stove, napakadali lang. Pero nagsashine talaga siya kung gagamitin mo siya pang home na backup kasi yun nga, napakadaling gamitin. Wala na masyadong setup na kailangan. Siguro ang pinaka-setup mo na lang kapag magpapakabit ka ng solar panel sa bubong. Pero overall, napaka-solid nung build quality talaga niya. Makita mo ang kakapal pa ng mga wires na ginamit. So, initial testing pa lang yung ginawa natin. Hindi pa natin talaga na overload talaga ito. Hindi pa talaga natin na overload yung solar charging, yung inverter. Hindi natin naabot kanina yung 3,000 watts pero close, nasa 2,900 na tayo. Tapos, ika-capacity test din natin to. Titignan natin kung ano yung mga appliances na pwede pero I'm sure halos lahat ng appliances nyo for sure kaya niyang paganahin to. Although hindi sabay-sabay, pa isa-isa, or pwede mong pagsabayin basta below 3,000 watts, kayang-kaya niya. Yung ibang bahay nga dito, less than 3,000 watts pa nga talaga yung nagagamit lang. So kayang-kaya niya talagang paganahin yung isang buong bahay. Tapos pwede pa nga nating ipakita sa inyo kung paano siya pwedeng i-integrate sa mismong electrical system ng bahay nyo gamit etong plug na to. So, gagawin din natin ng video yan. Kasi parang ito yung target na consumer niya, yung mga gustong mag-set up ng solar na backup system nang wala masyadong ginagawa. Kasi, ayan, ipa-plug mo na lang, pwede mo nang gamitin. Tapos, expandable yung battery up to 12,288 watt hours. So, malaki-laki na. Overall, napaka-solid ng build. Wala akong makitang negative talaga. Isa lang siguro sa wish ko ay yung sana tinaasan nila yung PV input natin na voltage kasi 150 volts lang. So, hindi ko na-test yung maximum na wattage kasi yung solar panel natin sa bubong ay up to 200 to 300 volts yun. So, hindi ko maikabit dito. Pero kung iisipin nyo, yung 150 volts, saktong-sakto lang talaga siya para sa wattage niya. Kasi kung ang target mo ay 1,200 watts, pag meron kang tatlong 400 watts o 450 watts na solar panel, saktong-sakto lang talaga yung voltage nun para sa 150 volts. So, kung meron kang 6 na 450 watts na solar panel, ayun, mamamax out mo na yung solar charging mo. Okay lang sumobra sa wattage or sa amperahe niya, basta wag ka lang sosobra dun sa 150 volts na maximum na PV input nito. So ayun po, gagawin pa po natin to ng follow-up na video kasi madami pa tayong gustong gawin sa power station na to at ma-demo natin kung ano talaga yung kaya niya, kung ilang watt hours talaga yung pwede nating makuha dito sa 3,072 watt hours na battery niya. Pag may katanungan pa po kayo, leave lang po kayo ng comment below or kung may gusto kayong test na gawin natin dito sa power station na to, leave lang po kayo ng comment below. Don't forget to like and subscribe and I will see you again next time. Bye!